Hello everyone! Kumusta kayo? Tara, magluto tayo ng chicken curry. So, ito ay recipe ng aking kaibigan. Ito ang ating mga ingredients. So, naigisa na natin ang ating bawang, luya at sibuyas. So, ito, pinapakuluan na natin, nailahok na rin natin ang ating mga pampalasa. Tapos, pati na rin yung ating mga gulay, carrots, potato, and hot chili. So, ito, malapit na siyang maluto. Hintayin na lang natin na medyo matuyo at ma-reach natin yung ating desired na thickness ng ating sauce. Ito naman ang ating plain rice na kahanda na, and yes, we're ready to eat. Ito ng ating masarap na chicken curry na recipe ng aking friend na si Malyn. So, ito siya. Kasama ko siya ngayon and credit to her sa kanyang recipe na napakasarap. So, tikman na natin. Ayan. Perfect. Yeah. Thank you so much guys for watching. Kung may mga katanungan kayo, i-comment nyo lang sa baba. At gawan natin ng video. Have a nice day.